Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua, nakatuloy tayo sa ating pinaka-latest na yung weekend. Ito po ay sa araw ng Biyernes hanggang Lunes, Enero 14 hanggang 17, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Kung kayo po ay gustong makinig sa ating English version, just browse our channel for the latest on the English version of this analysis. So proceed na po tayo sa ating update. Ito po ang ating latest graph sap na yung gabi po ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Ang hanging amihan na temporary pong lumakas dito sa may dulong Hilagang Luzon ay ngayon po ay humina. Isa na lang po siyang mahinang amihan. Okay? Ito po yung northeasterly surface wind flow. Generate po ito ng isang high pressure area. Hindi naman po ito masyadong kalakasan. Nasa may area po ng East China, sa may Yellow Sea, or sa may northernmost part ng East China Sea, patungong Korea at Japan. So ito po ang nagdadala na yun ng hangin. At yung ridge niya ay maabot hanggang Bicol. That's why nakakaranas po tayo ng tuyong panahon. Although may konting hangin, magandang panahon, blue skies, at konti at hanggang walang ulan po tayong nakaranasan dito po sa malaking bahagi po ng Luzon. Except siguro may mga coastal areas like Cagayan Valley, may mga showers, drizzles na inaasahan. But overall, hanggang Visayas at Mimaropa, ito po yung epekto ng mahinang amihan. So, apektado po itong lugar na ito, but maganda po ang panahon. Okay? May mga ulan lang po na nagaganap, mga thunderstorms dito po sa may Mindanao, lalo na po sa may Caraga at Davao Oriental. Ito po ay dulot po ng isang hindi gumagalaw na shear line. Ito po yung dulong buntot ng isang frontal system na nandun all the way sa may Central Pacific. Hindi natin nakikita, but yung kanyang shear line, yung dulong buntot niya, umaabot po hanggang dito sa may Mindanao. So, inaasahan pong mga maulan na panahon dito. At posibleng tatagal pa po ito hanggang Lunes. At sa labas ng ating bansa, wala po tayo nakikitang ano pa man na namumong sama ng panahon o bagyo. All clear po tayo for the next 5 to 10 days. Okay, overall, based on the computer models, although meron mga computer models na nagpapakita na posibleng may mag-form ditong LPA sa may Palaw na pupuntang Mindanao next weekend. So, hindi pa po natin sigurado yan. Okay? Dahil po, tine-check natin if majority ng mga computer models ay magkakaroon ng LPA, but isa lang po yan. Siguro isa o dalawa ang nagsasabi na may mag-form ditong LPA or even a bagyo. Okay? So, hindi pa po yan sure. Malalaman po natin pagdating natin sa Monday. Magbibigay tayong latest doon sa update na yan. Doon sa pinapakitang LPA mula sa isang computer model, but no need to worry. Okay? So, yan po ating CraftSat. Punta na tayo sa ating fast animation. Ito po mula sa University of Wisconsin. Nakita po natin yung mga mid to low level clouds. Ayan po. Dry naman po yan. Nakaka-affecto po sa may silangan at hilagang bahagi ng Luzon hanggang Bicol. Samantala dito sa Mindanao, yung dulong buntot ng frontal system, yung shear line. At kung diligin natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, ito po yung UMETSAT. At nakita po natin itong mga ulap na ito sa Mindanao. Ito po yung mga dadala mga showers, mga isolated thunderstorms, dulot po ng shear line. So yung shear line niya ay tuloy-tuloy po yan hanggang dito. So for the next 3 days, nandyan pa rin po siya, quasi-stationary. At ito po yung makikita nating grayish cloudiness. Ito po yung low to mid-level stratus to cumulus clouds. Although dito stratus clouds siya, may mga nimbus stratus, but hindi po siya nakaka-generate ng much needed rainfall. Okay? Dahil po nag-extend po dito yung ridge niyan. At alam natin, pagdating sa climate, nasa dry phase po tayo ng Madden-Julian Oscillation, o hindi tawag nating hindi tawag nating nasa monsoon break pa po tayo. Okay? Actually, pagdating sa mga monsoons, ang amihan ang pinaka-less rainfall, okay, compared sa habagat.
Now, ang rainfall accumulation forecast naman po hanggang Lunes ay pinapakita pa rin na nakatutok po rin sa Mindanao ang mga ulan sa may Caraga at Davao region, lalo na pa sa may Davao Oriental. Medyo may mga inaasahan po dyan mga pabugso-bugsong ulan, mga maulap na pabuwirin, dulot po yan ng shear line. Okay? At ang ibang bagay ng ating bansa, okay ang panahon except for some showers po sa may silangan bagay po ng Luzon. At pagdating po sa wind at pressure forecast, inaasahan po natin na mananatili po nandyan yung high pressure at bababa po dito sa may Okinawa area hanggang Monday. So yung ating panahon, bukas, Linggo hanggang Monday ay same pa rin po. Mananatili po yung northeasterly surface wind flow, yung mahinang amihan sa malaking bahagi po ng ating bansa except for Mindanao. At hindi naman po masyado o baga hindi, at yung chances of rainfall ay patuloy na mababa. At kung titingnan natin yung pinaka-latest na yun na nilabas mula sa ENSO, okay, yung ENSO update, ito po yung forecast sa La Nina at El Nino at pinapakita po sa latest na yun based on this week. Ang La Nina as of this time is still at 99%, so ongoing po siya. Meron po tayong slight to moderate La Nina, but inaasahan po ito yung unti-unti itong hihina. Pagdating po sa March, April, May, inaasahan pa rin pong nasa 67% ang probability po ang La Nina, kaya may mga inaasahan pa rin po tayong rainfall event dito sa mga panahon na ito, but it will be more common po or frequent sa may Mindanao at Eastern Visayas. So depende po sa kalakasan ng high pressure sa may taas. Kung sobrang lakas po siya, yung Luzon hanggang Bicol ay dry, okay? Hindi masyado maulan. So, yan. Pero may mga possible mga rainfall tayong inaasahan po every month. May mga 1-2 weeks, may mga ulan-ulan. Meron naman 1 to 2 weeks na dry. So, yan po ang pinapakita na yon. And then, pagdating po ng April, May, June, dyan na po magbabalik tayo sa normal climate, neutral climate. But yung epekto ng La Nina ay patuloy pa rin po yan hanggang pagpasok po ng tag-ulan. That will be on May, June, July. So, inaasahan pa rin po dyan ang mga tag-ulan. But, meron pa rin tayong breaks ng mga tagtuyo in between those numbers of months. Okay? Beginning today hanggang sa buwan ng June o July. And then, again, ito po yung dahilan kung bakit nasa dry phase po tayo. Dry conditions dahil po sa dry phase ng Madden-Julian oscillation. Kaya yan po ang again, gusto ko lang clarify kung bakit po tuyo po tayo. As of now, nasa below average rainfall po ang Pilipinas dahil po sa patuloy na epekto po ng dry phase ng Madden-Julian oscillation. Ito po yung intervariability ng climate sa ating bansa at sa Western Pacific. So, may mga times na 2 weeks maulan, 2 weeks mainit. So, nasa dry phase po tayo, mainit ang nakanasan natin dito sa ating bansang Pilipinas. Next week, baka magkaroon ng patungo sa wet phase itong area po ng Eastern Visayas at Mindanao. But so far, as of now, yung Mindanao lamang po ang bibigay po ng mga possible rainfall, bibigay ng mga ulan dahil nasa above average rainfall sa kanila. So, extremes ang difference ng dalawa. Sa Luzon, Visayas, Mimaropa, iba naman po sa Mindanao. So, if you're living in Mindanao, nasa Mindanao po kayo, inaasahan po na maulan pa rin po ang panahon ninyo hanggang next weekend. Okay, so far, pagdating sa agricultural land, yung mga nagtatanim ng mga palay, ay medyo lamang po ang Mindanao as of this time. But sa Visayas, Luzon at Mimaropa ay medyo tuyo talaga po. Okay? And so far, yan po ang ating pinaka-latest na yung gabi ng Biyernes hanggang Lunes na po ito. And babalik ulit tayo next week upang ibigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Again, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv, at ating Facebook channel as well, MrTyphoon.com, at sa mga pinaka-latest sa ating panahon, sa mga tropical cyclones, sa ating website, typhoon2000.com, mybagyo.com,
at typhoon2000.ph. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padong papaalam. Hashtag Weatherwiser. Stay safe always. Be healthy as well. At maraming salamat. Happy weekend to all. At see you again next week.